Raot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi. Ang hapot ni VP Henry, Yehey! nasa DZGB ngayon na Henry Maceda. Mga tugang, good morning sa Induga Boss. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Makahaputan kan banwaan. Ng Legazpi, tunog naman. Na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan sa rong isyu malinawan na sa problema masolusyonan. Welcome sa programa niya tong Anhapot. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, Wala kang matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet at exercise. Ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa po ang isang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug narito dahil ito ay maaring ngayon na Henry. dahil ito, mga tugang, ay maaaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, pro health, protection, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kanyang boses ay malakas at tapat. Alright, sige, balik kita. Programa na'y mabuo na. Mga tugang sa programa, digdi po sa DCGB Radio.
Jun palawgado tabi ito naghahagad kitabang. May mahagad kitabang digdi. Nangangay po siya mga tugang mga more or less 2,000 pesos na lang, ano, para sa pagpapaoperar tabi kan sa iyang mata, ano, diyan sa eye center. Medyo drodakula so sa iyang gasto, pero igwa na po siya kinatipon-tipon man. Ang kaipuan niya na 2,000 na sana. Baka po piditang matabangan ini kamutabi na mga paraan taba. Diyan mo na tabi yun sa katulong tukawa. Diyan mo na tabi, ha? Diyan tabi sa kwan na iyan. Tangani po na baka may sobra lamang kamo diyan. Baka po pwedeng pagtarabangan tayo ni si Manay na yaon po digdi sa estasyon. Ang kaipuhan niya mga nasa 2,000 naman sana, ano, para po mga tugang sa pagpapaayos kan sa iyang katarata. Inutong ko na inita, kay puan matabangan niya to mga tugang an mga nangaipo kumpara po duman sa mga bareta na bako man masyadong mainit sa tuyang kapalibutan. Maray na agatabi Manay. Maray na gaman. Opo, ano pong pangaran mo? Margarita Misias. Taga saan ka nga ni po? Sagpundaraga. Sagpundaraga Albay. Margareta Misias. Misias, opo. Ano po ang kaipuhan mo nga ni po? Nakaano na ako ng 2,000. Ngunya, nagbakal ako nung 500 yung pangpatak, tapos Opo. yung panggamot pa sa pagka-opera. Oo. Na-sure, kaya natira sa akin 1,000. Opo. No rin ka po mapakwa, no rin ka po Bukas. mapaoperar kan mata mo. Bukas. Saan ka po operaran? Ay center. Eye center? O, ano po ang problema sa mata mo? O katarata kasi nung itong kabila, nung inoperahan, lumipat sa kabila. Kala ko nga, kasama na dun sa unang. Yung sa iba mong mata, naoperaran na pala sa ibo. August 20. May saro na naman. Naglipat sa kabila. Oo. May PhilHealth ka po? Iyo. Naka-avail ka na kang PhilHealth? Oo, 3,000 na lang ang bill sa. Oo, okay. So ngunyan, sabi mo kay pan mo lang mga 2,000 pesos, ano? Para po makompletuhan ini na pangangay po mo tabi sa eye center, sa mo tabing operasyon sa aga. Ari na matang operaran tabi sa imo? Sa wala? Sa wala ano? Natapira na pong edad mo? 65. 65 na? 65 ka, may katarata ka, ano? May diabetes ka po, Dayman? Dayman? Nag-ECG na ako, pinaraboratory ako, takaipuhan duman. Oo. Tapos na. Okay na, gabos? Kompleto na? Kompleto So, ang na. kaipuan muna sa X-ray, nananggad? ECG, tapos So, oo. pangbayad. Iyo. Anong oras ka po kaipuan sa aga? Alas 9. Iyo. Nag-claim ka na po. So mga ano yan, nakadubang ka naman ngaya sa Yun na. sa ISIS ano ni? Nakadubang ka na ngaya sa DSWD. Oo. Ano sabi po duman? Pag sa maano naman na sa mga na bulan. Tawanan ka na kang May inot, kontrata, tabangan ka oo. na. Noong August, no. Mapalipas ka naman kay anong na bulan bago ka matabangan kang 2025, DSWD. oo. Sakpan po, nakadumang ka na sa PCSO. Iyo naman, day man Ano daw- sabi? Tinda. Day man da sinda pata. Iba man daw ang sa iba daw sa nagduman ako sa sa Padaba. Oo. Hindi man Aba, palampas basta na. ng 3 bulan. Iyo. Besa na. Oo, besa na. Excuse me. Okay. Di ang kaipuan mo, mga 2,000 naman sana. Ano? Ano pang hanabuhay mo pala? Nagpasok akong trabaho sa Maynila, Batangas, Kalumpang, Padre Garcia, Oo. Malinis, Plancha. Iyo. Ang umpisa nito, glinis ako ng bubong. Oo. Nagtrabaho ka, kasambahay ka po duman? 2 taon ako doon. Iyo, oo. Ngunyan, saan ka po nag-star? Ano pisang kaya mo sa harong nindo? Ang kapatid kong balo. Opo. Ako maliit na kwarto. Nakapartition ako. Dumang ka man nag-star sa Sagpon? Oo. Maliit. Isa pang kapitan sa Indo dyan, Sagpon, bibid mo? Barahas. Si Kapitan Toy Barahas? Ngunyan, saga pala, opera ka, problema mo, so sa mata, pambayad, 2,000 na sana ang kulang mo. O di, sige na po. Ngunyan, may hanap buhay ka po? Hindi ka nang hanap buhay? Pahinga tas, di sa mata ko. Dati, nagsusad din akong labada. Opo. Di nagsagagub sa agub. Naglalabada ka pa dati? Sus ko, ano? Ngayon, Hindi ka pong aki? naglala na. Single ako. Ay, single ka po? Single ka? Hindi ka po naging boyfriend? Mga yung planggana, yung Hindi ka po kinaging boyfriend lamang ka ito, ngayon, halimbawa. Wala. Natapo, hindi ka naging pag-boyfriend. Magandang gayong ka, magandang ka ito?
Wala man ang ligaw. Deng nang ligaw sa imo. Wala. Tata man data de ka nagustuhan man kan ibang lalaki. Kay busy sa trabaho. Busy. O, pero may nangliligaw. May nagbalo. May nagtry. Wala. Naman ligaw. Wala talaga nangligaw sa'yo. Ay, napangyari sa maabaka. Wala talaga. Wala. Wala ka ngayong wala kang boyfriend, wala kang asawa. Wala. 65 ka na ah. Wala ka ba lang naging kahit kaunti lang na panahon naging boyfriend mo? Wala? Wala. Wala talaga ha? Wala. So wala ka pong karanasan sa buhay? Wala. Wala talaga. Nag-umpisa akong trabaho sa Gosente, Wala. 15 years old. Wala kang karanasan tungkol sa pagmamahal talaga ng boyfriend? Wala man. Wala talaga? Okay. Sa pusa. Sa po. Mahilig ako sa pusa. Yung mga alaga ko pusa. Hello? Hello, Bibi. Good morning. Nag-iulog ko na ako kay Manay. I-observe mo ako. Nag-iulog ko na ako kay Manay. 65 na pala. Wala talaga siyang kwan. Wala lamang. Dahil naging boyfriend. Hello? Hello? Bo. Inapunan ko si Silvano mo sa Kalinga. Paanap ko siya. Kay Kaloy? Kung Kaloy? Ayun na. Yun na. Han nga nito pare? Han nga ng opisina niya? Kalinga, baga hindi ba kasarong ninda yan? Bigdi sa may Washington? Sa likod kang ano? Sa likod ka. UST? UST, kasabalang ka Sweets? Sige. Ipanap ko si Edsel. Ano mo na? Oo. Sa Sidsel. Ayun na, ayos na dahil Oo. very good. Okay, kana talaga ang tunay. Salamaton ha. Salamaton. Okay. Thank you. Alat ko na ta. O di. Ikaw kitabo na nagtabang. Tabi man ay. Aramoso. Alat ko na ha. Tamay nag-text. Kuya, good morning. Pwede, hi kay, good morning kay Bibi and Sandy na maigoson mag-ayos kan harong May. Makikirig-kigon. Hi, Maymay. Good morning, Maymay. Good morning, tabi dyan sa Buraguis kay Bibi and Sandy na maigoson da. Mag-ayos kan harong mas kikirig-kigon. Good morning, tabi at saka si Nanay at saka si Papa. Ayan, ulo kung daan na pigrit mo, kikiligon, nailing mo na iyan. Hi po, kasa Papa and Nanay ni Maymay. Good morning, tabi sendo dyan sa Barangay Boraguis. O di, luway sa napon pagkuskus dyan. Ulokon pagpig. Good morning, tabi sa parent ni Maymay and sa mama and papa niya. At saka kay Bibi and Sandy na maigoson mag-ayos. The best man ini Okay? O di, arog ka ini. Thank you, tabi, May ha. Good morning, tabi sa imo. Okay? Arog po ka ini. Manay. Ara mo so opisina ni Kung Kaloy? Ara mo sa opisina? Di mo aram? Ayun man. Paano ta ka daw? Ipatod ta ka duman sa... Igwa na duman ki, ano yan? Trabang sa imo? Iyo? Okay. Alat ko na ta. Apudang ko so... Basta yun na ito, may ipapahanap ako sa imong tao, ha? O kung di ka mo tabing nag-antabay ngo niyan, sige na po, Manay. Taba ka lamang dagdag pa ini si Manay ki pang bakal-bakan niya lamang kibulong. Tas 2,000 na gagamiton niya para ito sa operasyon, tama? Opo, baka may pasobra lamang kitang makuha. Sige na po, mga pudan ka po graday sa mga paraan tabay ta po, Manay. Man po sa Indo. Opo. Agad mga anak kong tabang sa Indo. Makaraos lang ako. Makatrabaho naman ako. Oo. Iyo lang nakaulang sa ako. Kaya hindi Iyo. ako makatrabaho. O sige, baka may nagdadangog dyan lamang. Ang sa tuya tabing numero 0969-088-5548 0966-203-0034. Iyo. Demo aram so ano ini ano nga nang gibumat sumubil pala sandali lang ano nga nang gibu okay ado lang ka ini halaton mako diyan sa lawas pero sige na mga pudang kagaray tabak ka may mahirak may migwa pa diyan ki magdagdag lamang may pangkurong gastos ka lamang after po kang operasyon mo sige na tabi Naagad nga ni ako. Kaya lang para sigurado ang operasyon ko. Kaya
2,000 lang ang pigaano ko para masigurado. Dahil pa dyan ang bulungan ni Oo. kasabay. Nakakuha pa lang ako sa ros pang patak. Iyo po. 500 sa roon. Oo. Di mo na Sa kayang... pangpatak sa pag naoperahan na yung pangpagaling. Oo, oo. O sige, Ano okay. mo na, wala. Okay. Ngunyan, kung di mo man aram sa dudumanon mo kaya, alaton mo ako dyan, pero alas 9 ako matapos. Ti sabay ta ka duman sa auto ko. Iagi ta ka duman sa kay kuan sa ano yun, sa matabang sa imo. So pwede na ikong kaloy. Totong amigo ko, big facilitate niya man na matabangan ka. Matabangan ka. Kaya may hanapon ka po duman na tao. Iyo. Tabi ha. Okay, sandali lang. Hello. Hello. Good morning. Tingnan po akong itatabang dyan sa nangangapulan. Pero may gusto lang ako sa inyong ipakihuro na pakingapulan man tabi sa Aleco na halos araw daw na ang brownout digdi sa Purok 2 sa Barangay 16. Ngunyan brownout 5 past in the morning hanggang ngunyan wala pang ilaw. Nako. Okay. Halos araw daw na tabi kasubanggi 2 oras. Oo. Ngunyan pasado alas 5 ng aga na wala hanggang ngunyan na oras warang kuryente. Halos araw na tabi. May pakihapon na maputa. May mga trabaho kaming online. Purok, ano nga ni po? Purok 7? Purok 7 po? Purok 7, Barangay 16? Purok 2. Purok 2? Barangay 16? Okay. O tungan, sa Google, may problema man si Kuya Nes. O sige po, tamapon kami sa alay kung ngunyan, ha? Sige po. Salamat tabi, Sir Henry. Okay, welcome po. Welcome. Alright. Alright. Sige po, alright. Sandali. Halaton mo ko duman tabi manay sa luwas. Tada kaya akong masugo para ihatulog ka. Kudi, alas 9 ka sa ko mahalat. Good morning, sir. Nakaramdam ng pagmamahal 50 years na tapos palang mamanhikan. Okay. Ika talaga manay, wala ka lamang tabi naging boyfriend talaga. Paano po yan pag nalilipot ka? Nagkumot. Ano? Nagkumot. Nagtamo? Sige na. Duman ka na lang po sa lawas. Salamat. Naratol mo pa ako duman, ha? Okay. Wala kaya ako makakwan sa imo, ko na, i-chat ko na suboy kung day pa kunyaon. Naghali na gawin sa raboy. Tabi madali lang. Mas maray tabi na makwanta ini, matabangan ta ini na mga kababayan ta. Sisay po na senior citizen na kwalifikado kan pensyon para sa senior. So mga tios na inimigo, tabi, so mga tios tabi, sandali lang ha. Lat ko na sa kasunta ini si Manayta. Kaya man magparahalat kayo sa kuya duman. Ada magparahalat sa kuya ini duman sa kuya diyan sa opisina. Agibang kung pagi kung paano ini maski tricycle guide, pa-tricycleon ko ini pasiring duman sa opisina. Noel, ano na Noel kon pumadara ka na didiki Grab. Apektado na naman ngayon ako. Ako na nga sa nag-facilitate. Ako pag yan ang problema. Sandali tabi. Okay na ba? Tapos nusub na sa problema sa katarata ni Manay. Sub na ini. Iguan na sigurado na ito. Makakuha na yan. Magkaklaro na sa iyang mata. Mapapakaray na tabian sa iyang mata na mahali ang katarata niya. Sa ibong kaya inopera na siya. Ngunyan, sa ibong naman. Yung manang talaga pag nag-iedad na. Tabi, mga tugang, igwaki mga araw ka na bagay. Karen! Pasyarido tabi ako, Karen, sa Aleco. Pasyarido tabi ako, Karen, sa Aleco. Ano nga ni si Kuya Nes, igwaman ki text ako. Sabi ni Kuya Nes, baad pwede mo tabi, mahapot ang Aleco kung natatapagod to poon kasuod sig ang patay sidik ang ilaw sa gugon. Mga 7 times gayod, day ka pa nakakabuhat para i-off ang appliances, ma-in na naman. After 10 minutes, mapatay na naman.
pangraot kan appliances, buda pangoa, dagdag sa konsumo. Oh. Yun tsatsako ni Kuya Nes, tabi. Ha? Yun tsatsakuya ni Kuya Nes. Hello? Hello, BP. Oh. Pare, kasi ano dito sa Muya, hapon, magpunalauna, mapuna yan. Oo. Patay dindi. Natay yan daw. Tingin na paros na diin. Oo. Hanggang ilak. Nako. O sige ta. Apudan ko daw so, kauron ko daw si Angie sa PIO. Tapos, BP, kaya man ang pwede magpadarak yung yun. Tadya na akong pa kung maabot. Yung nga ni. Bataan, garo style yan sa ko. Kaya pan mo good, magsurat naman kang complaint mo. Nyata. Ay, nako. Besa na pare, ta. O to si Karen, paduman sa ko niyan. Manak kita ki. Ikuan mo na tabi, Karen. Dumang ka na sa, dyan sa technical baga. Diretsa mo sa technical. Baka pwedeng may paabot tayo. Di ma-inspectionin dayo. Thank you, BP. Thank you. Okay, thank you, Migo. Ano ko na ta? Paano daw yan? Adi, na concerns na. Madali lang tabi, Jimmy. Kerak man kan mga tao ta na nagapareklamo. Purok siya, ay, nata si Angel so naapudan ko. Ange Galero palan. Balong ko si Ange. So PIO, kang Aleko. Baka lamang masimbag kita. Taala sutso naman. Tabi. Yan. Nagring tabi. Purok 2 kan barangay 16. Budak dyan sa may kay Kuya Nes, tabi. Sa barangay Gugon, pirmi nag-off ang kuryente, on and off, kasubanggi. Wala, nag-ring lang, oh. Sige, anyway, paduman tabi si Karen, mga taga-barangay 16. Kwanta tabi ang ano ini? Ang concern ta dyan sa Aleko. Okay? Bueno, mga tugang aramon tamo na dagdag na report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Jimmy Nasalita may kinaraman po ini sa 20 na MBS substation sa Dunaw, Ligao. Madali nang mag-operate susog sa Aleko. Jim, good news ini. I-detalye mo. Go. Yes, salamat tabi BP. Posible katapusan kan bulan na ini Agosto. Unya na taon ma-energize na ang 20 MBA na ipinatindog digdi sa Barangay Dunaw, Ligao City. Kung saan karagdagan ini sa dating 20 MBA, minaluwas total 40 MBA na ang ibubugang supply ng kuryente na mabulo sa mga linya kay ni digdi sa 3rd District. Ini ang sinabi ni Branch Engineer Benjamin Casais, ang assigned digdi sa 3rd District, kung saan ang mga reklamo sa low voltage as in brownout, Arog, Piodoran, Ligao, siniba pang lugar digdi sa 3rd District, ini na ang solusyon. Kasudma sa regular na sesyon sa Sangguniang Panlungsod, Ligao, pigin bitaran ang nasabing opisyal kan Aleko kung saan ini ani pinaglatag na solusyon kung saan date na sa nang halat-halat mahihiling na ang positibong resulta kan pag-operate kan 20 MBA na nasa finishing touches na ngunyan ang estado kay ni. Idinagdag pa ni Engineer ka sa SBP na once na nag-operate na ang substation na ini, ang kasunod na gigibuhon kan Aleko iyo ang pag-establisher na nin mga feeder na arog kan sistema dyan sa Legazpi City. Okay. Yan ang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, standby muna, Angel. Sandali lang. Tayuson ko lang kakagitabang, ha? Boda si Karen. Karen, magdiretso ka na kayo tabi naman sa technical department. Dahil ka na mag-upload dyan sa kung saan, idirekta mo na sa technical, sa engineering. Yan na concerns na baka lamang madalagan tulos kimas madali ini, ha? Pag-abot mo tabi dyan sa Aleko. Sandali lang, Angel. Kasi kasong ko lang ini mga tugang nagagitabang, ha? Sandali lang po.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis, kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night.
August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, Second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Hanggang sa mga tahan. Aramon tamo ng mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Ban Mega Force Patrol. Nasa linya po si Angel Mustasa. Angel, good morning. Go ahead. Go ahead, Angel. Nawawala si Angel. Dumang kita mga tugang sa kami na mamugtakan ni Joshua Bino. Oras natin 10 makalipas ang alas 8 din pagkaaga. Si Setabi John. Si Angel, kami ni Angel. Wala talaga John. Nawawala. Hello? Okay na, go ahead Angel. Yes, VP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Ang location ko, yaw na kadigis sa Sawangan Park, digis sa Barangay Taptap, Legazpi City, VP Henry. Dahil ako na pagkaasa, nasa sampung mga barangay nakatalaan na magralaban-laban, VP Henry, para sa second Urban Star Olympics. Barangay category ini VP Henry pinag-organisar kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Para masasabutan sa VP Henry ang detalles na nasabi ang aktibidad, makakaibahan sa kanyan ang Fire Marshal kan Legazpi City, si Sir Marquez. Good morning po, sir. Na sa kabilang linya po si VP Henry. Ano po ang aktibidad sa na ini and ano po ang objeto po kayo? Hello po, VP Henry. Yes sir, good morning Tabi Chief. Good morning po ito po si First Senior Inspector Marquez na Fire Marshal ng Legazpi City. Apo. So, unyan po na itaon si Kang Agosto 2026, meron po tayong second Urban Fire Olympics dito sa Dapdap, harap lang po ng DSP Legazpi City First Station. So itong aktibidad na to ay mayroon po tayong participants na 10 barangay. Isa-isa yung Tupuano, andito po si Barangay Taysan, si Puro, Lapu-Lapu, Torostay, Bugtong, Awa, Tinago, Pinanwahan, Tabangan East, and Piñaranda. So, dito po sa activity na to, inaasahan po natin ang presensya siyempre ng ating minamahal na Mayor, Honorable Isham Ismail. Andito din po ang ating ABC President, si Honorable Attorney Amores Braneses. Andito din po ang ating Regional Director ng Bureau of Fire Protection Region 5, na si Fire Chief Superintendent Unito F. Maslang, na nirepresenta ni Fire Senior Superintendent Bernadette Madrid, ang ating Assistant Regional Director for Operations. Opo. And andito din po ang ating Provincial Fire Marshal, si Fire Superintendent Jerickson Meraclor. So, itong activity na po ito is napaka-importante sa part namin at siyempre sa community. Hindi lang po ito isang paligsahan or contest, Opo. Ito ay isang paraan ng Bureau of Fire Protection para
i-promote ang awareness about fire safety sa community. At the same time, sa part naman ng ating mga barangay responders, is isa itong way para ipakita yung kanilang expertise at syempre mas mahasa pa yung mga skills nila pagdating sa rescue and firefighting. So ang mga activity na kanilang gagawin, syempre andito po yung firefighting, meron din po sa rescue at sa emergency medical services. At the same time, meron din po tayong syempre sa suporta ng ating LGU, napakabait ang ating LGU sa siyudad ng Legazpi. Binigyan po tayo ni Mayor ng papremyo para sa ating mga participants. So, meron po tayong monetary award na 25,000 para sa champion, 20,000 para sa first place, 15,000 sa second place, at syempre 5,000 para as consolation prizes. And meron din po tayong best in uniform. So, hindi naman natin inobligay yung ating mga participants na mag-prepare ng uniforms nila. Pero syempre, kailangan natin awardan yung mga efforts nila, yung kanilang initiative para mag-provide ng kanilang uniforms. So, meron din tayong monetary award para sa best in uniform and best in chanting. Siyempre, palaging kasama yan team effort, dapat meron silang sarili-sariling yel. So, meron din po tayong award doon. So, ayun po. VP? Mga ilang araw po ito, sir, gagawin? Isang araw lang po itong Isang araw lang? Oo. Inasahan natin na bago dilim, matatapos na po ang activity na ito. Oo. I see. Okay. So, good luck po, sir, at mabuhay po ang Bureau of Fire Protection. Thank you, sir. Mabuhay po kayo at lahat sa inyong tagapakinig. Maraming salamat. Opo. Okay. So, yan, VP Henry, si Fire Senior Inspector Max Kevin Marquez. So, yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mostaza, DCHB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa Aluas. 8:15, oras mga tugang sa Pilipinas. Mientras tanto, dumang kita kay Joshua Bino sa programang Anapot. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa Regdex Panyatong Bareta. Walang himala, sabi ni Nora Honor, sa mga taragilid ng poste digdi sa barangay Busay sa munisipyo Candaraga, Albay. Ano na yan? Bigyan ko ba yan? Haloy na yan Haloy na? Okay. Sa kinahaloy BP Henry panahon, asin kababalik-balik sa Albay Electric Cooperativo Aleco, sagkod mo niyan, maski himala, gare madipisilan ng ikarintog din matanos ang mga posting ini, digdi sa BP Henry sa barangay Busay. Ka nakaaging simana na buga naman niya to ang problemang ini digdi sa parehong programa asin susugman sa complainant nagkaperang beses naman nang ipinaabot ang bagay na ini sa opisina kan Albay Electric Cooperative o kaya Aleco. Alagad sa kod sa ngunyan mantinido man garay na taragilidon ang mga poste medyo talagang hazard para sa publiko tabi ni Henry, lalo pang araw kayong panahon na nagpupuo na ang tag-uran. Sigun sa impormasyon sabi ni Henry, talagang haloy ng pinagkakadit kan mga residentes ang posting inita manig-ibong porsyon kan tilampo sa wala asin sa too, magkakangudan sabi ni Henry ining duwang poste na pareho ng tagilid. Sarong poste gibo sa kahoy, tagilid na. Sa tangod niya sa balyong tinampo, taro naman na poste na bakal, may kargang duwang transformer, tagilido na. Arin man sa duwa ang mainot na bumagsak, maguguyod sa saro. Sa giraray na nangangapudan ang mga residentes sa naunang dito ng lugar tabi ni Henry, nabaad lamang mariparo na asin mapakaray na ang duwang posting ini
delikadong Marhay tabi dito Henry. At eksaktong lokasyon kayo kung halimbawa halik ka sa Daraga, going kan direction kan Kamalig, siguro po kung mas o menos mga 20 to 30 meters, makalapos ka sa intersection kan Kagsawarwin. Bago ka man makaabot sa may McDonald's. Nakaabot na Diyos ba sa Aleco yan, tabi? Nakaabot na sa Aleco? Ang sabi ka itong consensus. Pero ako nakaabot naman yan kay Kapitan Kambusay. Sabi nga ni katong nagpabot ng concern, halos madugli na. Oo. Ang opisina kan Aleco Cabo balik-balik tabi ni Henry. Oo. Pulisan po sa inyo, naghahalat din konkretong solusyon na maitanos na lamang ining poste. Delikado pag-arog kaning panahon ng tag-oran. Bati sa sarong poste, lagi mo sa makal na tagilid na, may kargang duwang transformer. Nako. Siyempre, magabat. Correct. Arin man sa duwang poste ang bumagsak, maguguyod sa saro. Ano ba yan? Nako, sige, baka lamang makahuro ni Karen mo niya na atab sa Aleco, sa engineering, paabot na tabang concerns na yan dyan sa Busay area. Haloy na yan, napigpareklamo kan mga tao. Pwede lamang ginagbisita. Iyo ba kayo so pigreklamo ni Baby Lab? Yung nga sa Ate Sally. Tapos may nagduman man sa iya na mga aksidentes dyan. Kaya pigrepair man sa to yan, Ate Sally. Diba? Okay. Ano yun? Anyway, depende. Yung ginarian na sitwasyon, panagyan ka naman mo niya na pagkaga, parte ka sa tuyang rekorida. Diyos ko bino, DCGB. Sige daw. Thank you, Joshua, sa report. Nakunta na reklamo sa Aleco. Sana sino pwede makauron ta dyan sa Aleco. Andar ko na kunain na si Karen ngunyan. Alas 8:20 oras mga tugang sa Pilipinas asin sa DCGB. Pati si Karen dahil naman nagsimbag pigo ka ni Karen sa apod ko. Pigo off ni Karen sa apod ko Pigo off ni Karen sa kuyang apod. Gusto kong masabutan kung ano ang status dyan sa Aleco. Direkta na kita naman sa engineering. Tabi, tasindan ma-action Arog kang ginibukan uminaging aldaw para ma-actionan sa problema dyan sa metro. Dyan tabi sa Albay District. Nasa linya si Padingal Armario. Padingal, good morning. Go ahead. Salamat, Pade. Pwedeng tumbahan panin taon bago man ma-resolveran ang problema sa brownout digdi sa southern part kan Legazpi. Dahil susog sa informasyon ni Mayor Siam Ismail, mapon pa man sana base sa plano kan Aleco ang paplano man na substation na itutugdok digdi sa Barangay Bangkirwan. At ini kan 1.2 billion na total rehabilitation budget kan Aleco hali sa gobyerno nasyonal na pinagmaliugutan man kay ito kan Ako Bicol na parte kaya ng 400 million plus na ginamit naman dyan sa Ligao substation na madali na daw i-energize. Iyan manayawan dyan sa Kuliat substation sa Daraga. Sabi, pagtapos o pag na-energize na ang duwang substations na yan, isusunod naman ang pagpag-ibon ng substation digdi sa Barangay Bangkirwan. Alagad ko na adalan, inabot nin taon ang Ligao, inabot nin taon ang Kuliat, kaya bako man makangalas na aaboton man nin otro taon man ining digdi sa Bangkirwan ani day pa man napupunan. Alagad yaon man garay na sigurasyon na sa mga maabot na bulan o kaya sa tumban man ining taon, mariresolveran man ang problema kan brownout na na-experiensya digdi sa southern part kan Legazpi, pasiring sa Marito, Albay. Ayun, okay. Iyan, papadayan, mga dalag na impormasyon digdi sa southern part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal, sa report. Hali po dyan sa luwa. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
Alas 8:21 na, oras mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas. Digdi po sa tuyang programang Morning Hirit, ang hapot sa DCGB pala. Yan duman si Karen sa Aleco. So mga nagpaabot tabi dyan ki concern, nagpaabot tabi dyan ki concerns, tabi sa Aleco, oto. Baka lamang makauron tangon yan si Engineer Makoy, Engineer Lucilo. Mga tugang direkta, tangani po na masabutan taan, mga dapat na giribon yan, Araw ka, baka pwedeng mariparo so dyan sa may partikan barang Purok 2 sa barangay 16, patay sindang ilaw, duman man sa may Karakuyanes, huyan baga sa may likodang kang Laroka, patay sindi man ang ilaw, Sabi ni Kuyanes, mas maray palugod na i-off na sana iyan, kumpara sa sigang patay sindi, patabi ki problema, di ba? Kaya tabi, halat-halaton lang nindo so nagapaabot tabi dyan ki concerns, mga tugang sa tuya tabi na mga kababayan. Okay? Baka lamang makauron tabi sa mas talong madaling panahon. Ang Albay Electric Cooperative. Okay, now, oras, mga tugang 8:22, sandali, John, pwede tabing commercial muna, magbabalik kami, may, asikasong ko lang sa babae dyan. Di ko na nahiling John sa babae John. So, tinabangan ta. Asikasong ko lang muna po ini para ma-dispose ta na asin matabangan itong sa tuyang bisita digdi para po sa pagwaperar kan sa iyang katarata sa mata. Magbabalik po na po at makalipas ka mga nagsisirbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa, para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-shop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-shop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung meat-shop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis,
Ramdam mo agad ang kaibahan nung meet shop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung may tsapang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meet shop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 09
0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Oras Pilipinas 8:31 sa DCGB. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. Sige. Sandali lang. Unin na si Ange nag-aapon. Madali lang Tamay i-refer kita kay Ange. Hello, Ange? Ange? Yes po. Ay, hello. Pasensya ka na. Oo, nag-aapon kaya ako. Okay lang. May i-refer kaya tabi kasi mo. Okay lang? Apo, sige po. Actually, di ko na simbag sir. Nasa meeting kaya ako. Yeah, okay lang. On the air ka. I-refer ko mo sa nasa mo ini. Nag-aapon kaya sa ko. So, taga Purok 2. Apo. Kan barangay 16. Kan Sabado pa tabi. Patay sindang ilaw sa inda. Actually sir, bako lang po sa area iyan nagkataygo kay patay hindi Oo. kasi may dahil sa strong winds nag-auto reclose po ang sa tuyong reclosers. Iyo pong naiiling na sa wrong rason and minsan po dahil sa sobrang kusog kiparos nagkakaigo din po nin pagbukutan kang primary and secondary lines which causes power interruption. Opo. Natata sa Purok 2 lang kung recloser ang problema. Pero iyan po sir, papahiling ta po kung anong estado talaga dyan. But may mga concerns kasi kitang nare-receive. Even sa may gugon, kitang na-receive na pag maparos, talagang minapasok. So iyan po, auto-reclosing kasi ito yung mga linear kang recloser. But then again, ipapacheck tayo ni sir na particular na lugar na refer mo po. Iyo po, dyan sa Purok 2 tabi kan Barangay 16, duman sa gugon manangga, dagchat man sa ko si Kuya Nesbel Lagabaga. Apa. Otong sa likodan kang sa likodan kang Laroca area. Apa. Iyo man patay sindi ba ng ilaw duman sa area ito tabi, Ange? Opo sir, based kasi sa reports kasi mo yung command center, may mga instances talaga na dyan sa Bitano Feeder 4, in areas covered ng Bitano Feeder 4, may mga reclosers kasi kita dyan, nag-auto reclose pag sobrang kusog kang paros. But again, i-refer ta po ini sa technical para in case ma-check man giraray pa siguro. Iya po, okay. Last na lang tabi. O duman baga sa Busay area. Duman kidawang po sa sarong steel, sarong kahoy na nakahuyaya na, nakatagilid na sa tinampo. Sabi garo, pig-report na dyan sa Endogayo, duman sa, dyan sa usually pig-reportan, aloy-aloy na, day padatabi na bibisita, hanggang sa duminuman ini kay Ate Sally, sa ako Bicol baga. Pig-report naman sa ko ni Ate Sally, so concern, baka pwede tabihan sa mapariparo mo itong sa may Busay area, igwado bang kikahoy na... Anong purok, sir? Sige ta, kung ko kayo, itak-chat ko sa imo so detalye ha, taduman iyan sa may... Haron ni sa may gas station. Anyway, hapon ko muna si Joshua, kaya ako sa ESO detalye. I-forward ko tabi sa messenger mo, ha? Sige po sir, para mapacheck pa sa area engineer. Iya po, oo. Okay. Apo, sir. Sige, salamat ha, sa pagkapod tabi. Apo, no problem, sir. Apo, thank you so much. Alright, o dyan. Mga tugang Ans Galero, tagapagtaram tabi kang, kang Albay Electric Cooperatives. Joshua, Joshua, alam ko na, tapuson ko lang ini ha. Tangani na, saro ubos-ubos, tayaon na si Karen. Baka may kauron man ini dyan sa, sa Aleco. Tangani po na, kung tawag ko lang kay Joshua so detalye, ay ipachat ko lugod kay Ange, no? Tangani na ma-refer tayo itong concern dyan sa partikan Barangay Busay. Joshua? Sir, Purok 3 Albusay po. Oo, nagchat mo si Angie? Po. So picture tabi, send mo kay Angie, tapos kung sa detalye, ha? Okay po, sir. Sige, pagikuan mo tabi sa iya, baka mapreparo lamang. Haloy na baga iya na pigreklamo kara sa ako Bicol. Tapos pigrefer man sa tuya, kana ako Bicol. Garo, at ni Ate Sally, si Baby Labs. Kan, kinagduduman na taga-Aleco.
po, chat ko Diba? sir. So, Porok Tres Barangay Bosay, sir. Opo, bukas sa picture, isend mo kay Angie nganing masabutan niya ha. Baka ma-check. Tabi, tabi. Palit ang kiposte ha. Tabi. Okay, sige. Thank you. Alright. Okay. Yan tabi so mga referrals niya to. Mga tugang referrals to the proper committee. Mga tugang mientras tanto, aramon ta daw ang sitwasyon ni Karen dyan sa Aleco. Good morning, Karen. Henry. Ayun na ito si Ma'am Ange. Sa ngunyan kay Henry, BCC Engineer Lucilo. Kaya ang ginibuta, pinag-refer ta na lang iniduman sa Information Office bilang iyuman na pinaka-autorisado na magpayag sa mga siring kan Henry na bagay. Pero ang gibunta na lang di Henry, i-follow up tayo itong susabusay. Pinagalat ko man, kung si engineer na nag-assign duman, tangani na i-follow up ko kung ano na ang status kay itong susabusay. Sa matatandaan baga Henry, ang sinabi, inspect min dito. Ngunyan, din akong idea kung ang pinaka-latest na status duman. Oh, bakoy kaso nagdyan sa Aleco na ang tinugaan ka na inspeksyonon itong area? Iya. Oh, pala pa na ko na inspeksyonin da? Anak ko to engineer. Medyo busy kaya sinda tabi ngunyan Henry. Oo. Kaya day ko iyon ng pagsakuya digdi sa technical. Iyo, pero importante tabi na makauron to sinday. Di ba? Yes po. Grabe na, mga maskit 5 minutos gayod. I-refer mo yan. I mean, i-follow mo kung nabisita rin doon, titaw to. Aloy na itong problema ito, doon na na-actionan. Oo. Ako, Sige, amo ko lang Henry. na magparapangrapas digdi, tamasupog. Kapag ako nakarapas, sa pagikan mikropono ini, habang kukusan ang mikropono ini, dapat, pag nakarapas akong gamit ang mikropono ini, masabikaan. Ibang yan dila ni Henry M. Ang puso mo naman, ang puso. Bataan sa kuyang dila, dit sa na kuyang kayo ni, ang nalastruan kayo ni. Anyway, Henry, Yo. kaya nang man kita masayang, yung pasabi sa technical department, i-follow up tayo yan. Iyo, yan ha. So, sa busay ha. Anyway, aram naman Opo. Angie, baka pwedeng mariparo lamang ma-action na yan. Duwang poste ba ito na pig-report ni Joshua Duman? Di ba? Okay. O sige. Sige, tabi. Sige, Henry. Thank you, Karen. Si Pading Al tabi dyan, minabalik? Minabalik si Pading Al sa dagdag na report? Tama ba? Naka-report na yan si Pading. Ako ka na. Naka-report na. Okay, madali lang. Alright. Alas 8:39 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. So, ang sabi ni Angie, so recloser da nagapara trip off. Di ko nag-trip off ang recloser, tamaparos, dapat gayud ayuson yan, di ba? Trabahon gayud kan sa technical, ano na mas kanong paros ka yan, di nag-trip off ang ang recloser. Iya po, di ba? Garalog ba sa na yan kayan? Tagani na sub kita sa satuyang mga konsumidores. Hello? Hello, amigo. Good morning. Good morning, tabi amigo. Nabihan mo kaya yan na ilaw na. Kang Sunday, sa kuya, siguro mga 15 times nag-fluctuate. Saan nga ni panagirya mo, tabi? Bitano. Bitano, yo. Bakali ka ni sa recloser. Pagkararayo lang kami nila at itong caller mong sa... Kuya Nes? Yan. Sino itong si Kuya Nes? Tapos minsan, hanggang duman sa may Arimbay gayod, pag nag-fluctuate, duman ang connection may. Yeah. Pati sa may, damay kami. Nang Sunday, grabe so fluctuation. Halos, minapalsag siya, pero de pang 15 seconds, balik sa kuryente. So, de mo na nga, de ka ng time gumabot kung may gagabutan ka. Makakasabiltada niya, although, nahiling ko, maparos-paros mananggad. Pero tama sa pagsabi mo, kung manibig sa maparos-paros, apektado na so dapat gumibos yung nakiparan, hindi ito magiro. Kung yun talaga ito ang rason. Oo. Anyway, Aleco pala, tabi Migo, ipapayubitize na. Day pa man pare, actually, day pa man kiururong kaan. Wala pa man. Wala pa man kiururong kaan, tabi. Nagkataon lang na so Mayor's League baga nagpapod yaon so taga Meralco. Ganun nagkaka-interest ang pero asub na dahil man talaga kipinal na uroron kung paano sistema kan Aleco. Sige,
kung sakali man magkaigwa manggana so burutuan man yan ba ko yun? Oo. Manggana man so maging private siya. Ara mo tabi kung anong ang malahog na na agency or ano. Yeah, di pa kung ideya. Oo. Di pa? Oo. Baysa na, ako sa iling ko kung malalawasan, paghurunan niyan, kaya as of now, di pa man ki nagalataw pare, apera kan so pag-attender kan taga Meralco, duman sa Mayor's League. Dede nga nito aram dani, ade nga nito aram ni Governor. Sabi niya. Ito, may naisiyang kitang ipa-private. Yeah. Una ko nga yun na naman, malipat na naman kikita-kibang kukuhaan kikuryente. Oo. Di pa ang palaan? Di pa man, pre. Wala pa man. Ang latest mo niyan tungkol sa kuryente, so renewable energy na nagkaigwang summit nga ni. Di ba? Pero sa di pa man tabi. Okay, sige. Okay. Sige, Mano. Salamat. Alright, di ba? Alright. Thank you, Manong Reg. Tabi sa hapot na yan. Lahat ko na, tapudan ko daw si Manong, ano sa number ni Kwan? Si Task Force, Dodge, madali lang tabi, Dodge, ha? Madali lang tabi, Dodge. Apodan ko muna si Kwan, si business number ugaring ni Kwan, business number ni Manong Andy. May repair kita sa Task Force. Manong Andy, apodan tabi, Mano. Hello? Dodge. Morning. Hello. Ayun. Hello. Nawawala. Nawawala. Sandali lang tabi Hay na sa number ni. Yan. Noon si Manong Andy. May lang Andy liit. Migo. Ay nag-ring talaga. Hello, Andy? Yes, sabi, may i-refer ako sa imo. Taon may nag-arapon sa ako na taga-barangay, Orosite. Madali lang, Hello, migaw na nagugma ko? Okay. Sabi niya, ang sidewalk digdi, okupado na ninda na may nakapark na tutulong service. Digdi nag-aragi ang biyahe na pulang giuwas ginubatan, sadit malang ang kalsada, digdi, delikado sa aki sa lugar inikang poste na pigsin ko sa imo. Day mo okay na. Igwa dyan pa rin sa may Orosite na tabi ki pirming nakaparada na service vehicle na okupado na ang sidewalk. Tabi, migo? Sige, tabi, kopyan. Pero may picture tabi. I-forward ko sa imo. Paano ko may forward nga? Anong kwan mo? Sa Messenger? Opo, so Mark Andy Serrano Marbella po. So may santang Oo. Narunuman mo sa poste ka ito na pinapalitan ta sa Orosite? Opo. Narunuman mo ito pare? Opo. O dumanda sa kataning ka ito? Sige, tabi. Harani na dumanta. Igwa kitulong jeep na may mga nakaparada na sa sidewalk ng mga auto na hiling bata ngayon nag-aagi dito sa mga papulanggi, Pater District. So, nag-araging estudyante. Sa taon na kandi na po nag-aragi. Yun po, tabi. Opo. Sige, tabi. Baka pwedeng mapahiwas-hiwason tabi sa tinampo. Opo, tabi. Sige, tabi. Okay. Thank you, amigo. Okay, salamat, tabi. Opo. Okay, thank you so much. Mga tugang Andy Marbel. Yes, thank you. Bye-bye. Ayan, napigapod niya to na. Yeah, thank you. Mga tugang Andy. Thank you, amigo. Alright. Apo. Sabi ni Angel, pahagad picture, tanion sa area ko po si Kap kang Orosite. So, dumanda Angel sa kwan, Angel Mustasa, so dumanda sa may, ano na nga nilugod, lugod na op. Angel, so duman sa kataning kamposte, yaw na duman duman sa may kataning kamposte, sa may papalitan tabaga sa Aleko, kang inot, yaw na duman tabi, ang kwan, ang lugar, na alam ko na tayo forward ko lugod ka Angel sa picture. Pasensya na ka mo tayo ng gusto kong serbisyo publiko. Yan, magresolver kang problema kan iba. Ko na tayo forward ko Angel. Yan. Yan na dyan Angel tabi sa imo. Okay? Sige.
Ipaabot niya na Kapitan Oriel. Kalakol kang problema niya na aga, di. Hello? Yeah, good morning. Good morning, Kilayon. Opo. Nanang ko kaya so interview mo kay Pamaan. Kesay? So, spokesperson kang Aleco. Opo, oo. Ang rason na naman baga, suparos. Recloser? Kaya nga ni... Trip on and off. Kung iya ko tamin na on and off, halaw igiyan ang lipito. Sa mga inot na nagpupundo palasok, ilaw. Iyo man ang kuhan. Oo. Utik. Relax. Utik. Relax. Yan na. Okay na, bye-bye. Malibog ang payo ni Dodds. Malibog ang payo ni Dodds. Okay, hello? Hello? Alright, sige. Okay na? Mientras tanto, mga tugang lubang kita sa kinamugtkan ni Jomar Bien, mga evacuees sa Tabaco City, bastante sa ayuda asin pag-asikaso. Aramon ta daw po ang report, hali dyan sa luwas. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Jomar, initalye mo. Go ahead. BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Tama yan, BP Henry. Bastante talaga sa ayuda sa mga naging evacuees di sa siyudad ng Tabaco durante kan 7 bulan na pag-stay nila sa mga evacuation center dahil sa pagkalburuto kan Bulkan Mayon. Ini ang nakapalaman sa report na itinao ni Jennifer Mayo, ang Pamayokan City Social Welfare and Development Office kan Tabaco, matapos na magpakauli na kanakalis na semana itong mga evacuees kan ibaba ang alert level kan mayon halit sa alert level 3 pasiring sa alert level 2 susug kay Mayo na apwera kang so halos every 3 days na food pack na ipinagtatao kan DSWD digdi sa mga evacuees sa siyudad kan Tabaco na kapag tao pasindanin mga financial assistance susog sa iya sa paghali pa sa nakan mga ini sa aldaw kan decampment 5 family food bags ang itinao pero actually bali tulo na sa nang ipigtaon nin data na itao ng inot so duwang food pack kaya ang pabalon tulo na sa nang family food pack. Apwerakaan may pahabol pa so gobyerno probinsyal na sarong sakong baga sarong train bunay assorted na mga gulayon hali sa provincial government and sa provincial agriculture office kada pamilya. Ang total financial assistance na binutasan kan lokal na gobyerno kan Tabaco para sa mga evacuees uminabot sa 1,700,000 o 7,500 pesos. 1,7,500 pesos total financial assistance na binutasan kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Apwera pa dayan BP Henry sa 10,230 pesos kada pamilya na emergency cash transfer. Igwa pang 13,970 pesos na cash forward. As in total na 2,551,700 pesos 2,551,700 pesos na sa irarom na ayuda sa irarom kan tupad. Iyan, sumangat sa gobyerno pa sa nabuda DSWD. Dahil pa yan dyan BPN sa mga hali sa pribado, as in iba pang government offices na nagtao nin mga serbisyo, arugan mga psychosocial activities sa mga evacuees. So LCC nagtao ki 1,115,000 pesos na gift check para duman sa mga pamilya. May mga nagdonar man in mga bunay, tinapay, kung ano-ano pang pagkaong kagamitan, hali sa mga pribadong pamilya, kaya riba na Sulagman family. Kung kaya pinasalamatan ni Mayo ang gabos na mga imbuelto sa nanaging katabang ninda sa sustenir kaining mga evacuees digdi sa siyudad kan Tabaco. Uyang pahayag ni Jennifer Mayo, CSWD o kan Tabaco. Kung maugmaon po ang mga IDPs na nakabalik, maugmaon din po kami. Kasi at least po, makaka-concentrate na po ang opisina sa pagpatupad o pag-implement ng iba't iba pong programs and services po. Salamat din po sa pangaran ng City Government of Tabaco, headed by
our city mayor, Mayor Ray, sa mga naging donors po, kang mga government organization, non-government organizations, fraternities, sororities, mga private entities, mga parishes po na nagtabang-tabang po na matabangan din po yung mga IDPs na ini. So, Diyos ang magbalos po sa inyong gamas. Yan, BP Henry, si Jennifer Mayo, ang CSW Rio Tabaco. Pero nakaabot man di Jomar Marso, pigapod na wan sarong sakong bagas. Iyo, pero baka mambaga ito 50 kilos? Gano'ng 25 kilos lang yon. Yeah. Oo. Pati siguro Nakantos. dagdagan, no? Na konsuman mga kababayan ta. Oo, Yes. may pabalon. Yes. Okay. Yan ang report, Jomar PN, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Ray Aluas. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Thank you, Jomar. Mientras tanto, minabalik mo si Karen. Sa dagdag na report. Karen, good morning, Karen. Yes, VP Henry. Regarding palang VP Henry so concern kan duwang poste sa Busay, and good news, may napalitan na palan, may nakatindog ng bagong mga poste. Pero ang gigibon, gila yun tabi VP Henry kan technical department, i-inspect gila yun ito, mabalik naman sa area, taganing siguro na talagang naka-establish na. Tan sinabi, last week pa palang tabi VP Henry, pinatrabaho naman ni Engineer Lucilo, urgent. Nga, inagyan ba ni Diyos ba? Nakatagilid pa sa poste? Sabi Digby, may na-establish ng bagong poste, nakatindog na. Pinatindog na, dahil pa na, manalipat sa... Baka pinatindog na, dahil pa nalipat sa wire? dahil pa man nagtipat sa wire. Pinatindog na sa Pinilipat pa poste? Very good. Si alak ko na, kung nahiling ni Joshua ito na, siyempre, tindog na poste ka ito, kataning ka itong posting ito. Di ba? O sige. Anyway, importante na maikuan ito ha, maikuan tabi sa mas talong madaling panahon. Iyo tabi, Karen. Okay. Monitor tayan. Ako, nagpupugol-pugol sana ako. Ako kung kaiwal sa opisina. Ako nagpupugol-pugol sana ako. Ever since talaga habo kong kaiwal, kaya puro sana ako pag diplomasya. Maximum patience baga. Tamatang halunan ko magatol. Kaya pang kung maximum tolerance. Okay. Sige. Ayan, si Terry, ipagpalo up naman gila yun yan. Karen Ala, din si Jubilee. Alright, thank you Karen sa report. Mga tugang hali po dyan sa Ako, pagkapuro pasensya na ako. Pinala ka magparam, John. Kaya na? Kaya na, no? Kaya na, John? Kaya na? Kaya na, maparam na ako. Igwa pang naka-standby? Meron pa? O, sandali lang. Tama nabalik si Angel. 5 minutes before 9 in the morning. Angel, good morning, Angel. Ano yan? Yes, good morning, VP Henry Giraray. Naipaabot ko na kay Kapitan Mariano Oriel Madela itong sa concern sa VP Henry. Kunin ko lang sa VP Henry, puro press ini sa Barangay Orosay. Nakauro nila na VP Henry sa tagsidiri kay ini. Tawa nila na instruction na haliw na suluman sa area na ito. And sa totoo, VP Henry, tatawan niya akong giraray min feedback. Dahil takas bagong early morning sa VP Henry, nagkaigwa na si road clearing duman sa area na ito. And iba pa sa nga po giraray VP Henry, kung niya ang patwal kayo itong mga tulong vehicle tabi na ito. Correct. Buda kung dapat man talaga, yan baga ng mga, at maski sain, dapat arog ka, dapat kiparking sa tinampo, mag-aga. Di mo dapat gibo na parkingan, public property yan. Taka hindi na may wasan tinampo, dapat iyan, pwede mong iparada dyan, nagkaperang oras na yan. No? Pero kung garigiban mo ng parking oral daw, iba ng ororon yan. Sabi VP Henry. Okay, good. Very good. Kaya VP Henry, mga storyo pa, hali sa luwas, sa Info Mustaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report, hali sa luwas. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tugang ini po si Henry M. Depong personalan kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay. tulok ng Bicolan.